May langaw, oh. May langaw. Pira is life. Babay ka na sa dugdug. Oh, bye-bye. Say bye-bye. Ay, may nakita kami picture ni Oprah kagabi na maliit pa siya. Oo. Hawigan nga niya ng konti si Lily. Oo. Kahawig nga niya to eh. Oo. Alam mo na. Alam mo na. Oh. Huwag mo lang mawana yung sumpa. May apple rin sila daddy oh. Daddy, kinakasama mo na. Kami na daddy dito eh. Punta kami daddy mamaya. Bukas lang nila. Huwag natin pagpunta ng pinto. Ay, daming baby oh. Ano din yung presyo niya? 95 pag ano eh. Pagbata. Oh. Anong age yun? Pag tumatakbo na po ba? 2 feet below, libre na ako. Pag umuo, yun na yun. Facebook eh. Natin kung may sukutan. Titignan ko muna. Edi magdala lang tayo ng extra. Oo. Edi parang yung baseline natin yung 1,050. Nagdala ng ano ng metro pa eh. Nag-imimetro pa ba? May metro natin mga anak natin. O nga no. Tape measure. Diyan na ba? Ano ba? Hindi, bibigay mo yung bayad. Ano ka? Nagbigay ng 50, no? O yan, o, kumpleto na yan, di ba? Ayun na ba yan? Genius level 999 eh. Nawagin yung liwanagin. Sa amin na yung pizza eh. Kami nang babayad ng pizza. Rich kid ka. Di ba, rich kid? Ay, maraming salamat. Ang dami mong pira. $95 yan. Ha? 95. Oh. 2 years old pa lang tomato eh. Oo nga eh. Sukat ka. Lagpas ka na dyan, boy. Malamang. Doon lang eh. Table na lang ito available. Pwede po mag-ocular sa loob? Ay po. For ocular po. Sabi kasi dito sa amin, ocular daw po namin kung ano yung mga available na table. Ay, available po tong kubo. Ay, may, Yung isa. sir. 7 po kami eh, na adult. Ang kapulag mong balat. Kaso hindi pa po kami bayad. Hindi, Pagbabayad pa lang po doon. Oo. Ah, Dito na. pwede na po kami magpasok ng gamit dito habang nantay yung bayad doon. Ah, sige po. Sir, thank you sir. Thank you, Bungat thank lang. you. Salamat. Tagaling. Sakto. Ayan ang discarding ng tramo. Pero pwede nang dalhin yung gamit natin dito. Sige, pwesto mo na dyan muna kayo. Pasok ko muna. Oo. Yahoo! Nauna tayo. Nice. Great job. Ang dami rin kubo eh. Ano ka na doon, patatak. Tapos yung mga gamit natin. Tulungan natin sila. Diyan ka na. Ah, sige. Magpatatak na. Ha? Nagpatatak ka? Hindi. Paglalabas lang daw tatatakan eh. Hindi. Sabi ko nagpatatak ka. Kaya nga eh, tanong mo kayo, pra. Ay, ikaw. Ay, paglalabas na ng tatatakan? Oo, paglalabas lang tayo natatawakan. Ay, okay. Ayos, patingin ang tatak mo. Patingin. Patingin nga. Tatak. Oh, may tatak ka, boy. Tara po muna tayo. Slip. Ito. Libot tayo, libot. Napansin ko lang sa camera na kayo pala yan. Baby? Baby, oh. Oh boy, okay ka dyan. Ano? Peace na yan. Hindi, lumabas kami. Magsushooting sana ng basketball. Ah.
Wala pa rin. Hindi pa umalis yung ano, yung Isuzu na itim. Dito nag-swimming yun. Mamaya. Up. Naman. Wala. Maghahanap na naman yung mga kulaw. Oo nga, hindi ko rin napicturean Pag to si mga Kawai. gandong moment, parang na-enjoy na lang, hindi na Enjoy nabibig. na lang. Ano to? Punas. Hi, Kawai! Kawai, sit here. Kawai, sit ka dito. Hi! Alam niyo bakit walang picture? Mababasa eh. Hindi. Pati magulang nag-enjoy eh. Ayun na eh. Kailangan ganun. Wala, yun lang. Mga moments. Negro. Oy, ache. Negro na eh. Sobrang negro ka na? Shorts na! Naalala na yung shorts. Buti hindi ganun ka, yung tirik yung araw ngayon, no? Oo, Hindi, ang init-init kanina. Hindi. Okay sa din na ano. sasakyan. Okay din na medyo marami yung umaaraw biglaan. Parang nadi-disperse sila eh. Nawawala yung tao dito. Oo. Okay na, mami. Ate, ba yo? Parang ganyan kayo yung hairstyle. Helicopter. Sarap.